Tapos open mo, pasok. Pasok po. Sarado mo. Nandiyan na sila. Tagasan ka ba na? Ay, anong kailangan mo sa amin? Ay, hindi po. Hindi na. Lahat ka pumunta dito. Ano na papako? Pasok ka. Pasok ka. Upo ka dito. Upo ka dyan. Bakit nagugutin ka naman? Hindi, alayo pa naman. Ayan, kumain ka rin siya. Kumain ka. Salamat po. Okay lang, sige. Kumain ka ng marami kasi malayo pa ang ulan mo. Ayusin mo yung pagkain mo. Ganyan. Salamat po. Bibigyan kita ng pamasahe mo mamaya. Taga dito ka, Oo, madam. dito nagtitinda ko ng fishball, kikiam. Marami. Dingatan. Kaya bibigyan kita ng ano, kasi naawa ako sa'yo. Sige, hindi na mo. Bakit ang laki-laki naman? Oo, walang barya, kaya ito na lang pamasahe mo. Good news. Oo, Maga, good news. Ate, good news. Okay. Sinuluma ko, mas marami nang dumaan sa'yo ng blessing sa'yo. Okay. Maraming salamat po, idol. Owen, idol. Maraming salamat nung binigay mo kong kuwan. Blessing sa'yo, dumaan sa'yo. Tinulungan ako, pinagkain mo dito, bahay nyo. Dumaan sa'yo, mas malaki ng dumaan blessing. Sana, idol. Dito. Okay. Okay. Yun.